Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at ligaya, naging magkatuwang ang Pangulo at ang sambayanang Pilipino. Sa loob ng 6 na taon, sa paglipas ng panahon at pagsibol at pagyabong ng magagandang pagbabago, tayo ay magdiwang at magpasalamat na tayo'y nagkasama nang dahil sa ating pinakamamahal na Pangulo. Sa loob ng 6 na taon, magpasalamat tayo sa Panginoong lumikha. Nung nakilala natin siya, ito ang tumibag sa lahat ng balakid upang sa gayon tayo mga Pilipino ay maintindihan, maunawaan at malaman ang tunay na halaga ng pagiging isang Pilipino. Pahiram nyo sa amin ang inyong mahal na Rodrigo Duterte para matikman namin ang kasaganahan ng Davao. Tatay, maraming salamat po nang dahil sa iyo nagkaroon ng magandang kinabukasan ang aming mga anak, ang aming mga apo, ang aming susunod na henerasyon. Maraming salamat po, Tatay. Thank you po. Magpapicture na tayo! Naniniwala ba kayo na mabuti ang Panginoon? Dahil binigay niya si Tatay Digong sa ating bansa, sa ating ordinaryong Pilipino. This is our last time, Kuya Bongo, magpapicture po ako sa inyo kasi talagang idol ko kayo. Matagal ko na tinatago to, Tay. O madalas nagmamahal sa bansa ang nag-iisang Rodrigo Duterte. Maraming salamat po, Pangulo. Pero ang una-una, palakpakan niyo po ang inyong mga sarili dahil po kahit umulan, mainit ang araw, nandyan pa rin po kayo. Ito po ay karangalan na natin na maharap kahit daw yung po ang ating inabot. Nakaharap po natin at bilang karangalan na rin natin na paglingkuran tayo ng isang taong binuhos ang kanyang pagod, oras, puyat para sa ating sambayanang Pilipino. Mamimiss namin yung mga speeches ninyo na laging aabangan kung ano na naman ang uli yung pasabog. Mamimiss namin yan. Yung mga solid supporters ni President Duterte gustong magpasalamat sa kanya. Ang ending, ang ating mahal na Pangulo, siya po ang gustong magpasalamat sa mga taong bayan na hindi siya iniwan. Tuloy-tuloy ang suporta. Hindi ka Kaya namin para sa iniwan. inyo po ito. Kalayaan po ay hindi libre. May nagbabayad at ang nagbayad for the last 6 years ay ang nag-iisang Rodrigo Roa Duterte. Maiksi lang po sa sambayang Pilipino. Maraming salamat sa inyo.
Now that I am already at the tail end of my administration, I thank everyone who has helped me realize the dreams we have for our country. Galing sa ilalim ng puso ko, salamat for making me president.